بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونشكره ونذكره ونحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوا الدار والإيمان يحبون من هاجر إليهم ولا يزيدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويقترون على أنفسهم ولو كان بهم خساسة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biantu betanu syawallah syalawatan tanu sunabitanu Muhammad alaihi salatu wassalam miyati asyakura anang kaya pagaritanu lakitanu alim asi Haji Musa mabasok kagian na pagpamagusyang kaya Dato' Imam siyang kananan Luzon, Metro Manila yang atus master tanong na ayat tanong din pusyumpatan. Inako pakatawag ni orang nang kutayda siya kana karumaan ko tuwa batiyak. Tiyak na siya iko'y siya gawin na ro akong ka-schedule. Hindi kaya pakatutunatan. Kagi ako daw na mapipikir ako na ito tibaw ko magunuta ko siyang ito padakan nagudiyan ko ito mga batiakan mga ipagakan na miyaman di bosye ka dulu nang utami tatapiakan nagyada hulakan okay na batalo di miyakan dayo kakana aba ko busalakaw kasi nakana si itag si isa diyang kaya amarantaw diyang kaya aba kayawan inudaran ari director ari pres na soma kan na diyang kaya ada lumawato oh ay maana niyan nakana abad tanu busya salakawa ka isa-isa tanu diyang sagiran na matalago siyang budmiya kamo ubaniyo taki kay seling basit na pangiluba sa tunganay niya miyak timur ka na nalalag importante na kaya tukawan ka si iko dayni hindi mati nakapuna kan siya nadatar na katitindugan siya na ayaw to apitimu-timu ang tanong na diyong kuta watayan isa ko mga watayan pakasurgaan wallah ang kaadokstan wag diyong kuta watayan na laman mo to ayaw maanan yan na so ajal na ayaw papagilain upama ka aduna kuna na diyang kaya inaiyan Allahu Akbar na inuto mga day ayaw miyaw na ng kutwa watayan na kamudaan na diyang kaya inaiyan miyaw rin nagya ayaw miyaw anong sa Quran na ayaw ipatayo taw na ajal benar ang utakatir wallah wasabiqun as-sabiqun sumiyaw na ayadeng kau na yung kota miyaw na ayadeng kau na dito sa mga tao ang mga uuna sa amal na sadong sa kiyaw nangka si saa pamanaamal aparati akwanga na dito ka kau na nga ko surga kenapa ayaw maano to na ba sa miyaw na sa dunia na ayaw kau na miya lang ang tanong miya makatuwa morano dito na matabas oh hati hindi ka pagkatuwa ka na tiga tako dito siya nga na balasyon ka una na kanong naginawa
ajal. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi'idnillahi kitaba muajjala. Didin tugu Allah matai subaraniyawa. Inun tatugu Allah na matatagu ko daftar. Inun panamiyaw pa siya tao kaditi daftar yan apatay. Katadi na lokstanong na labi magato sa ragunda ay dagin. Ayami pendeta rin ang uta panugang anak na inabay kay Muhammad. Panugang anak na bay. Na ina ko umagan maupat na pagisyan ng mga apo yan. Bae, da apa kagada maka, kada din. Nakakaptan niya ng utapas binya na siyang ibu kada kalian. Allahu Akbar. Natanip kagada, kada din. Kenapa pemanang kita, kada din. Ayam makna niyan, na miya wapat, kamiyo masuk ajal. So, tiga tanong pa makatrak na lumiyaking. Allahu Akbar. Di man ang kaya apo patay al-nabi, magatos sarabun. Na kailangan ang pasukatar o nabi. A'mar ummatin 60 ila 70 sana. Ayatugo nabi, akala ama pengidad. O umatakan tugo nabi, na pagalitan no 60 lagu na gupit 70 lagu na biada ko dunia. Na ukalawan niya to, nabigan wala ta'ala sa pamamagayan. Dalam ano to? Labi magatos lagu na idad. Ang kaalokstano. Upama katarak na biya kapiyape kasko. Mata anaki. Allahu Akbar. Kadi man nga manusia na andi ni manguda ka na bagwataw ka. Na da ba ka kagidom. Da kagidom mga panyakit. Da tarotrak. Andi ni kakwa nga sa nabara sa kumpanya. Andi ni kakwa nga sa Hilux o ni na Fortuner. Oy, na iliyong ka. Na si sangko takililiyon ako na tama sa limo sa pituragon. Na da pa nagkagidom ka abado madalapak. Andi ni kawalo ragon yan. Dili nga pangandarangaw. Lumiyalapak. Apa yang starter na puputan. La ilaha illallah. Namagkala sa manusia. Sa manusia mga oripan ng Allah na ayarangan na kanon. Oy, na andin ni kapatapulo lagu na idadaka na siya pangagagada maka na kamukataw na pangagagada maka. Katari na mga kanguda na, bagwataw mga kanguda na, ato ni kadaro hatimul asaming na tinakadro shababa. La ya'rifuha illa suyuk. Suwaki sumambabatalu manguda. Da kaya expert kaon. Da akatawing kaon. Da experience kaon. Ayaw mo mapapadala mo. Ama ka expert. Sa diyang kaamanan niya na kawiwiyag ko dunia. Na sumya nga una ko dunia abya makatawa. Ayang kaisi yang kaamang atotowa. Nabo pa. Nabubuan to ni kagada mangon ni man to. Tiginata ko lay. Mawata ng bidaan yan, inako manguda ko. Mawataan ng bidaan yan, inako kaguda, inako bagwatawa ko. Asyembeng ako, narumoko ako na dairik, namuat ako na dairik, namuntol ako na dairik. Iman to. Na diyang kapanggaga na nakakperokwang. Igra man namya katuata na laburong di gira na tretis kasi. Matang wala ka matiti, igra na imang kapna, naskapni, pakibaga ko. Allahu Akbar. Ay. Manapagkaguda makan na yan. Na anil man nakapro ko kagi ni magkatagal ka kabutol. Namit man kasujud atau nas kapan kibaga igirapan na miya ka siya man nadakap makasujud. Allahu Akbar. Itu Allah. Papa makatagal nga napakaudu ka bud. Tadi ki. Igira akamuda ang syota pagariko babayko igira akamuda ang kapani man to. Nasambutan kag nakipapantag nakakutuhan naka. Kaiman to na masusurot takapan. Iman to na mapaparo-kapan na. May susurot takapan si ama na simba ko Allah. Kasani sa panggana mo ka nakasimba si ko Allah. Na ayaw maanan na may susugot ka. Ba may kaayamanan niya na makatawa ka? Allahu Akbar. Inuigir ada tariap na peso ka pangananganan na. Na wana kaya pagkikuang ka. Nasara ka na ba nga pagpangutang nga. Na di nga pagpangan nugun niya mo tapera ka. Bamay kamatay ka na, diyan nga sa utako bang Allahu Akbar. Madakal man tagi nam di kudali siya na ginawa niyan. Kadugo niya sa pera. Neno mabuga matay ka na, parang mga raka. Allahu Akbar. Hati asya ka na igira anak ko, bamay na kang tubo pa na ka na igira minga siya no kami. Tanaw kakarto. Tingak na, taypak na na. Allahu Akbar. Ayaw maana niya mga oripan wa Allah subhanahu wa ta'ala na ayaw panubas sa amal. Igira ang matatago ka sa simba, amiya paniyat ka, ang makasimil nga sa isa,
Na tiga pusunat ako sa dura kata sunnah. Na pagwitir ako pan. Nandinya kapigin ako. Natinigin lagi. Natingaras ka. Nasunat ka. Napagwitir ka. Kaayama na niya nami ako ang kaading ko taabadas. Ba may kaayama na niya na ayaw pagkagagang ka na mga wakato. Di ka mga pusunat. Allahu Akbar. Kada akondisyon na ka. Nadatala din kay akapatay mga oripan wallah. Ay katalo Ali bin Abi Talib radiyallahu an. Natingin na al-yawma amala wala hisab. Gala hisabun wala amal. Iman to Ali bin Abi Talib. Nagawin iman to kapagamal. Gawin iman to kapagamal. Kamapita na kapagitong. Uy. Kanaba ayaw maanan yan. Na iman to na kapagitong. Namapita na kapagamal. Iman to Ali bin Abi Talib. Nagawin iman to kapagamal. Kanaba kapagitong. Na amay kamapita makasalungan na mari. Nakapagitong. Da kapagamal roon. Di ka pagkagino ko Tuhan nakasalungan na mo rin tabi at tiga kadanakan na kuman makasubay sa dunia nasa kay man ito po ng bayan Allahu Akbar na matang wala bawa nga di ka kaya ada baru kapagamal sa alungan na mo rin iman tuwa kinababagang kamadong tala sa law na paro Allahu Akbar Nabi Isa ay managtam di panaguntamanan. So Nabi Isa alaihi salatu wassalam nami alwinian. Tingna ad-dunya thalatha sa'a. So dunia na talo kauras sa kating kaun. Anong talo boyo siya namay? So dunia na talo kauras. Talo kauras so kawiyawiyagun. Tugon Nabi Isa. Pagalerong tingit na sa'a madab. Na oras ka amiyipos. Oras ka amiyipos. Pati ayaw maana niyan, na kagay, na oras ka ito kagay amiyipos. Ikadwa, sa'atun la tadri at tadrakaw amla. Na oras, ading kakatawan o kisampay ko na ayaw maana niyan, na amay ka amagamapita. Ikatalo oras, isang oras, na sa'a wa anta fiha fa'agtanimuha na oras si mantua kapapantagang kaon na ayam na ninasagot ka na magamal sama na talo-talo ka oras na ato nang kuto sa'a madat yung kuto ayam na niya na sa'at na sumiyay po sa oras kakagay oy na ayam na niya ng kuto oras sa di nga katawat na sumapita na di nga katawat ba kong kisampay Allahu Akbar na oras sa ayam na nakapapantagang na iman to sama niya na diyan ka adunin na talo-talo ka oras siya. Oras kaon. Nalaman ang kota mga tao, sang kota ko ba? Amay ka ikubursiran na ayabutuwal akakagadameran na isa-isa ka oras. Kung yabasalungan akakagadameran nun. La ilaha illallah. Na sikatano, na ay nakataw ka ko dunia, na ayamaan na niyan, na bamiya kada, paman na bamiya tidir ka na. Gato siya naka, inako may tuwa ko, naging nga narisala, sabar yung nagaa. Naigila at tiyabida kan amay to ako pa natabad na ako kadi ako kakawa nalangaw na si Rizal na ito niya kapuro-puro abay man to amyadong si Rizal di takataw na sumiyong ka tumipad kagi niya spikon mabulo niya nabanda mi yung lugar Allahu Akbar na inako may to ako nadi ako sa kada nasukya pa kanakan naigila sumiyong ako sa Rizal inako dapat masin sa Manawi napugunto na ako na yun ang mga pundatara kami. Agi yung kotoa kay to ka na ayamaan na niyan. Na yung kotoa pamikira na ka. Nadatala niya kakawiyaw kuno niya mga uri panawala. Ayak kataw talo sang kaya edad. Anong pulurabong, 70 na ayamaan na niya katata sa umor. Nasibos sa alungan na kiyama na dapat mirampay sa salungan. La ilaha illallah. Mga uri panawala subhanahu wa ta'ala. Naman, so manusia na aya din di perasan arba'a yazinul insan fi dunya aya ko na di perasan ng manusia na di nga patabatan di na padagoron na padakan naman na patsira naman na pasira ropan lang mo tanong siya paganay adi perasan ng manusia ko dunia na ayakuna ismahu hasana na paganay di nga di perasan na sungara na ka babuwi betta di sumara na ka nakukuha na ka sa daway ka e-styla na ka na mata na ki naman na piyaso na di panagida inimbota so watayo na mapito ragu na mapito gawi na betuan siya ngaran asun na an muakkada
Naslaman na. Alam na burong pigil hajj. Amataan naka matika pa na makapanay haji na makasusurat kanya patuginang ka. Na andin ikapakaw ko pa ka sa Arapa na mga alaw na alas dus. Agumilaw so siya ka, timo-timo tanaw. Kaaya maanan niyan, nadin ikang betadi rin sa patugina. Na matama man siya na mapipiyagin na miyapay na lang miyaka diya ko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang isa mabutok, si Bernard kakapipi ang ginawa. Dahil ang ayamaanan niyan na nantong na ikabaya. Agi, so sek na pugisangan niyan. Nantong na ikabaya ka patugina. Say ka pa kaya di patugina ka nang ay susurat. Kasara kabaya ka. Dahil tarang mo sa kato, alam mo na ipuputugina niyan, alam mo minimiyaw noon. Anam yakaw noon, tinam ya tetano. Doon na ba ka iputugina ba niyo na makwa? Ito mga palinan naman ay di niya pikiran. Tinggal nga ba ito, nagsikabaya ka. Tinggal nga pa din. Natigil na din na sangya ka nun. Tingnan man na budo. Punga sa iyo, maana niya, na mina, na sumiyong ka sa Arapa, na tinantanay mapiyag kita yun, na tinapa ka sumbatang ang kapatid na sangay mo, na tinato na, tiya Haja City Aramina. Tinamya po ko ka. Tinatigil yung warang no artista. Lado ba na kaya matang wala ka, piyag ka pa rin, tinamamaw to. Tinanto na rin mapiyag ya patugin na, adin na sangya ka nun, tigyan ito, adin lagi. Ibetan na kada na patuginaw sa dunia kasakabu. Tinaan na katano temin. At tinanong na tina si Haji Firaun. Tinangyaw pa kaulong wa. Mata nga makapsundo ka siya na si Arapa. Nalaman niya pada adi perasa no to nakape angaran. Okay na sa kamabuwa kaya pagari ko babayakan. Na inali magpadakasungaran niya kapi perasa niyan. Na pipiapian niyan. Na ayang kau na kay maguayama na niya na teloon. Kaya man nga mga Arab, yung mga Arab, na basta mambetu sila na kuro-kuro paniran din. O yung nga na si Muhammad, na kuro-kuro paniran. Ya Muhammad, ya Abdullah, ya Ruqayya, ya Salman, ya Ramla, ya Hafsa, ya Mahmud, kuro-kuro paniran din na. Nasa katanong na itanong niyo pang istali, pamutulan na. Pamakang pa na kalabang, ya Muhammad, ya Mukhsh, matawan na kami at ipanwag imaw. Allahu Akbar. Pamakaro kayo na naroksitra. Allahu Akbar. Pagkanabi ako kanyo. Nadiyanan, isa na nadiparasan utaw akapi angaran. La ilaha illallah. Inawapi sa nabi na mialwiniyan. At tila iya apo pamatukan o sangaran ko mga watayo. Na betuini sinan sa mapi angaran, ayarakan itero sa isa alungan akiyama. Ay akong nakitilo, wallah. Itilo ko mga tao sa anong na mauri, na sa mga ngalila na mga pipiya. Allahu Akbar. Nami ka, sa lakaway ni Butunga kuwata ka. Sa lakaway ni Butunga sa ginawa, na mga pasinit ka mo. La ilaha illallah, mga oripan wallah, subhanahu wa ta'ala. Nasa kamabu, uway, na kailangan na, utakang babatua sa miya kapiya-piya ngaran. Barata ka na Abdul Basit. Miya kasi na miturang na kanaba Abdul Basit kasi basko. Tinggal na ito na rin. Miya kawata-wata na di pirin siya ka basko. Na madidipon na ito ka malupag pa ka pegin na sa mga basko. Nagila din mo ta Mr. Bean. Matang ko ang kata na kaman ng nipsi nga iyo. Ada tarap manok kaya gadaman na kansakan. Ato masuka parang ko. Sakit-sakit ka na yung baka magkandagasay. Matang ko. Ipagkagukaguda ka na naman mga na Mr. Bean. Kaya gila, Amelia ka na di mo na mga tang na tinaparingan yung mga pakaw nun yun. Nakatiya sa kanya kaya uruan nun. Mapinwan na kamalay niya tiyo ba? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katiya sa kamu ni Piputuan nun. Ino ka niya, pagkagukaguda mga taman ni Mantunada ka naman nagkakateroya. Ino ka niya, mga dikuro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mupututan o sa mapiangaran o so mapiap ka babay no padaka. Kapiap na nga mga watan ay ginawa na kiswas-wasal niya mga lataw. Kana kaya pangusitan ng jaba sa na babalakan na kuwang watan kinalim Mr. Bean. Kasi kaya pang nakamatang wala pa kana wala. Atang wala kami kiswas-wa ko pa. Ibada nga anak na si Abdul Basit na di pamakabutuan nga sa benengan. Yang makapatay ka na bangaran. Kaya matutong ako pa na so pagkababayan niya nga kukuha ng mapia. Lagi man to, rapia so miya ka to miya sa miya mo ko nas betul niya kan.
Kaya na sa imet terbing. Allahu Akbar Allah. Aduh, No. Bisa kita no. Nyata mata no kay Mr. B. Ayaw mana niya mga uripon ng Allah subhanahu wa ta'ala na pada di perasaan manusia sa dunia na suka pa metu-metu syangaran. Inauna adna gawa adna masya asiqo masa adawi na kanabarakang betul syangaran ka. Kanabarakang betul sumapi ang aran ka kasalakawin betul ka angaran. La ilaha illallah. Ina kung may tuka na andini kimbawatan raka ina aka na ayang aranaka na si ayama na niyan na ikaririga. Laman nga mga baya di kakaritan andini kimbawatan kuwata yan. Miyaka po kung sakti yan ni ina yan na ayang aran na si ikaririga. Ubaga nung sa nisya sa mo kung mga tao ka mga sasukwarang ano laman nga arin yung ikaririga. Nakadap man kakapromote ka. Ano ni kapakaswa ka pabado? Namya da si kaririga. Siora, o di na siya uli. Sama na ito, napagisig na rangkong ka. Na ando ni kapakalaka, na si manguda. Bagwa tao. Na ando ni kapakabangong kasawanay. Amya kapangaruma ka. Amin bawata ka. Na kaya betuang ka sa amakulay. Na sa kaababay, na biya promota ka kasi ama na niyan na inakulay. Nandito di kamu tapan ng mga mata ka. Abya na pungon. Namya promotkan. Siya madato. Nyada ko makamadato. Nyada ko inakainabay. Allahu Akbar. Kami promota ka doon. Ano man gede-gede mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala. Kawan. Sama na ito. Miya ka promotan. Malu niyo pa ulit ka. Di kinunuan ng yak mo dyan lang. Wahyo. Mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Niya ada mang busulay. Ngalay tabo yung. Ayaw mo na naman no kaganda ka kay tataros. Madidigan na lang muna light. Ayaw mo na niya mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala na ando ni kada kasangkot o ama na inakulay na pagapuan ka na si ama dato na skabay na si inabay. Natulak man ni Siyun kaya madato ginabay. Si Dumialong. Allahu Akbar. Inawigira po na di pa mag-istorya sa ngaran ka. Namya doon yung ngaran ka. Papamamakinag ang kota Dumialong. Anong panigira ako na din na di pa kapamamakinag yung sumyawapat. Tabi sa nga mga loksanwa mga wawapat. Ay dali lang katiro Allah. Na innaka la tasma'u man fil qubur. Mataan na tuwada siya kaya Muhammad. Na di kadang-kadang mga tao sang kota ko ba? Na ino kayo ni panggiraw. Apa pa mamakinag ang kota miyawapat. Papa mamakinag ang kota Dumialong. Paka pa mamakinag niya sumiyataya. Da amyatay. Mata na tuwala. Adi ka kadang mga tao sa ko ba? Isa amya alim nabi. Nagira ko na alungan na jumata. Napapakagiraw sa mga tao ko lupa mga tao sa ko ba? Miya nga uuna kanudan. Miya nga uuna kanudan na aduna oras na samit manisunur kanu. Na sumabu sa mga tao ko ba? Na ditano siya ng kadag. Na ditano siya ng mabkadag. Na panggiraw sa mga tao ko ba? Tugo nabi. At inay na una matatago kanu babusang kanu na liawami. Na diniw ng katawan ni masoswami saya. Madini kanu pun sa na matatago sa liulupa. Kaigraado nga na Jum'a. Na di kanu di makatimuti mo sa parag sa dinugatan-talimi ko Allah. Allahu Akbar. Na andun ni katagutan o sangkot ako ba? Na may subitan o digatimuti mo alungan na Jum'a mga uripan wallah. Taman sa di makatindig so alungan na mori na di tanong kada si sadiyang kanan ako ba mga uripan wallah. Na di idalil bang kadipa ka pa mamakinig sumyatay. Madang na pa na panginawa ito turya man na upapamamakinig ang uta dumiyadong nasa tumatawag sa talikodan. Ay dapat kung nubad dumatuman ang uta miya wapat na mga tetinig sa talikodan na ka. At tigin na upapamamakinig ang uta dumiyadong na miya katinig ang miya kaya mama. Ngay ba natin mo? Matang malaw di ka pamupok sa kanan. Nauna, madak naman nakaribatan ng mga tinigang nga sa bagayaran ng tabi. Na diyan ang mga rip ng Allah. Sa mananan, na sumaran na kapipiyak-piyak na kanamianin. Kaya ini betul kau tahu na janasa. Si Dumialong sinya wapat.
La ilaha illallah. Kedua, adi piye-piye anu manusia sangat dunia. Na ayakuna libasahu tayyib. Na piye-piye anian sunditarnya, dina di piye-piye sunditarnya. Dekia ke onaka ada to bai abanya di piye-piye sunditarnya. Na baru nigra amlan kawa. Api adi nga pernah aring seminta na ada tuan ditar naka nasi karomang ka ababe na bangan yang bisa lugar. Siap. Mga pasipan no. Ino ko nang tiyo kurarakan na makikibi. Gina na kiso mga pada mga baya mga bilang atau sa surga pada mga beratan. Insyaallah. Hindi ka pasipan no gino ka nang. Ay dong, naman ang ano nabulusan nakasatan ni kudo na may na po tigiran no kapagkala. Kisuro yung manana ng mga baya kay ilenyo sa mutara ko mga karomanin. Ay puno ba di mapangbaw? Tuni ini ada na barakah bo. Ebo keborokan apa go? Anak pergi makanya. Na matang utay mi nga bubay. Ubuman na tabiat tabi siya nga mga berakatan na akaromangan na darainon. Bububangan na yan siya. Porota. Api anak kabuga ka mama na tingin na dada kamu go. Matang walaw di ka di makuha di man. Allahu Akbar. Naya pano ba miyo manu ng mga bayado? Di man o kabaya manu karumay. Kabaya wadi ka makapulipatan na sa ayaw mo kapakapulado na kapapatay. Na di yung kota uman isa nakatagon sa respekto ko. Padiyan, nabuka pagkababay niya ko padiyan. Pano ba may kapulog yung mama na may agero siya ba? Nagalipatan ako. Yung nagalipatan ako. Matang wala ito guwe, nagalipatan ako. Kenapa niyo na mauga mga ibat ka? Kenapa ng piyakaya? Kabay na kugilir ka ni sa busuan ni mata ron si kanug jawalay. Dia makatulog po makakisikarang. Allah, mga teknik yan. Saka nang nakatawa na ako na ginawa ka na alim, negra penuh. Aduh, namataan nakatitulog ko. Lagi kenaman no batano na di kesuwa. Na manit kita na nga silingan taro pati mo dula soroyan. Pas kabito tolingin yan na ke rumah. Ada nga magihin na, niya suru-suru yan. Allahu Akbar. Aman na ka naman na ba na nabiyak? Dati ang mawag siya. Nasamananan. Na di ka di piya-piyaan so ka piya-piya kumditan. Kakanaba mawag. Nakanaba kata ka burtugo nabi. So ka piya-piya ka ko talumpa ka. Apakatatanang nakasubati ka. Napakatatanang nakasusandal ka. Napakatatanang nakasutalumpa ka. Napakapipiya nakasulitan ka. Kanaba na tugo nabi kata ka bu. Ka inna Allah tayyib. So Allah na mapia. Na daatari manin na inunta na mapia. Isa pa na hadita ka tiro nabi. Inna Allah yuhibbu bi'ibadihi mata'na syuwallah na pagkababayan niya kauripan yan ang maiileron itatanda yan sa padukuli murunukad na yan paman na ibarat yan at titira ka sa mapia nakanabo manuto ba marata mailera ka suli murukay na hindi ka di mo wala kabigyan wala sa tara na di na sa mabububi na maririn mungus ka na taman siya ero na di nga lang nakamara na langon siya siya nasara ka na ba ka pa nakabur na mo to marata inaw hindi kalimwala ka di na malalimanin na lang rin mungus mga kamrin at sa kamrin na lang ang sising. Asara ka na baka ka na ba marata? Ay, gusto na piya damagatal sabon na nga. Nakukukot nakakanap ka pa siya mabuang nga riti ka. Na ini, ito ni masusot mo. Mga bumay da, namiya makalalaring mus. Lango na yapan siya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kanabuto marata. Bapiya din ang tinawala siya na piya kamulon. Asara ino niyo papagili ka anip kilir ka solimor ka wallah. Ayaw marata no baka tagabur. Sa magwa mama na marilos kami kapia-pia. Nakanagwa marata asara ino ka marilos sa mapia kagi anak kapkili solimwala do. Ikakalimwala sa kito ka bigan waldog ta sa rilo sa kapia-pia. Ayaw marata na piang na baka pugisi sa oras na igigirawonan na. Ano rin yung rasiman to? Nadite mi harataraton. Allahu Akbar. Nadiyanan mga ulit ng Allah. Ayaw maana niya na di yung kota masa adi ka pipi kunditan na ka naad na gawiin na ayaw mapenditar ka o masya masya nakafal Allahu Akbar na diyan ka na maputiwa di pakig mga laang kumyatay inaw na sa mga Amerikan ng ka o pamakas ka dito sa mga long sleeve ka sa mga short sleeve ka mga t-shirt ka amiyang makalalerga ka mga ayap na mga t-shirt ka na mga buya kung nga lang ako t-shirt na buya Lacoste. Oy, anak ito Lacoste ayar gay na sobra sa 30,000. Oy, para tiya ka doon.
Agi dia man ka amang adato na pia mga dasa okay da mga mabtero okay. Agi ang wala di na nya kan lergo. Agi mo ta mo uno tuna. Naskama na tabiya ada roken mengada ka manja original din. Aso sosok nga pa na kada ka. Yuki kenan. Mata hagi sina pia kono sa uta betadu pa diyan na. Pategira mele sa mga tulad na mga untuday bulak ya. Tama ja para dul ang mga galang ang mga tanang na tinay daw mata na wali bulak ya langon bugawan. Kagi pia kono tiya sa uta kada ta mo kay bulak ya. Eno wali pa na wisa swalengan na mga para duda pure na bulawan. Nataman sa dressmaking kana ama na bulawan. Natama sa lamisan nga na bulawan. Nakatawa no to papakabubutan ka tele pero niyan. Nya makatawa-tawagan lang. Inyo mamasa ko mabunga marana mo. Tabiata mga siyang ibu. Na ayam mana niyan na diyan ko tamasa ani kanitar sa mapya. Ani kani pipin so ditaraka. Na abi na masa na ayabo makumbangan aka. Na ubay ka na unalimaling maka ayamanan niyan nanipis sa maputi manipis sa pan. Nasa kaamaman na telug-telu lapis o dinalima lapis sa manipis. Telu lapis kagi aya sunna na subay na 5 lapis. 5 kimas 5 lapis na sa mga mama na telo pa man na 3 lapis. Oy, na di mo ya amana ni nagkisami kunditar na ka. Na sa mga ditar na ka amia makala na yarga na de maaling ko para dulu ka. Na amay pangka ipamagay mata na kay ayos to na ditano di pa kami din. Igira ayam yatay na yapemgay na sunditar niyan na mapya parangay na bumapayaman na matang wallah kada tarudun na kalakta ko ditar niyan na dagingiritaw pa na. Igira man na ayam yatay na sunsualay mataron. Andi ni kate sunditar niya gitu sa kanyan paghidupan ng kapsita kanyan. Na mga bangadakan sawa di kenapa kana nang kailangan. Matang kay pagkalakatap. Nagira mapayaman ay do ko anak kandan kapili buka kapili kan nata di manang napikirakan. Allahu akbar. Di mata nak ya peswala na pia kami de nung. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yasta'un. Batu Allah maka pendatar so mapapalatiak wallah. Aku so tahu ada aban yang paratiak wallah. Nasimbag wallah ada apa simbag? Nasimbag wallah. La yasta'un. Di maka pendatar tu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Nalaman mo man gede-gede mangaripin Allah. Nasamananan. Antun ikatalawa di perasaan tau ko dunia. Na ayakuna al-intiqala au intaqaliya sayyara. Inauna ikatalawa din ka di perasaan na sutara ka. Pagpagdaan na ka. Maka pera ka makasambi na burunigir ang magagaw siya ka masa mo ka saribu na inuba na madap man si inuba na waiba na madap man na bara na puri di nga di pa kasi sukuli na Allahu Akbar na dap na kaya ba ng karata dap na kaya ba ng karata gusto ba itong pangalutang na di ay naguna ka na sa maliarga talaki man to ano man na di pa kandidata adu Allah nako pag-paganin na ibu kaya motorangan na VIP pa siya lang nakin, nakitigan ako, nagiging ako sa giran, nabariw na pergi mama ko. Nanguto ako, napano ba miyo ka, sok, pakiwatan o miyo. Ya, kay tuwito. Na 5 gibu kaya pamasa ka nung nasikan hanpan. Naigira sunga ko sa sagiran, makatalapol ako, makadagka, di magubirito. Yan ako na di ka pangangapin, napakatungo ko tumangkang, nalita. Mata naki. Nalita di katungo na kadakik wataw. Namia kay sabi na mumutor ako, napuno ko semi, napumiling ako sa bagong sagiran, namia daw sa tamusun yan. Hindi ka na na yung motor ako niya, may sali ni ikaw ni. Nawa ka nakilin, namia daw sa tamusun yan, napumahaguraw ka ko. Nasubra sa sinso. Kaya mitra juda ko sa bariw na, pagaw ko sa bagwigod, napupaka na supukitan, nangap ka, disturba ka. Asosong sinso. Napupaka giro siya na, kung tumasyo sa datun ba siya, tapakasungman sa bariw naga. Namada magpapawang nga diyan sila ni mapamanganaw. Namada ka na paginawa nung wala di simi imam mga motor may ito. Tiga ka na ba nag-isa niyo? Kaya ka na masabi ko. Nako to people sa kanya buga po sa kanwa walo pulo. Bigilo. Atang wallah katiga kanan manano to mapigan na pagpakasin ako ko. Allahu akbar. Nadiyo to mga oripon wallah. Ikatulungan din ka di parasaan na sa service ka. So taraka ka. Oy.
Na ano na gawi? Na diyang kutuanin ka ni parasa na taraka ka. Oy, na ano na masa? Na ayama na niya na pwetay sotaw na kanaabang kong parurana. Ano ka parurana? Na kanaabang ka parurana ko taraka ka. Sika parurana sa mga isa service. Service ng bayan. Daaban yung baran sa dunia. Kanaba Yamaha. Kanaba Asosoke. Kanaba Ford. Oy. Ayaw maana niya na salakaw din ka, ayaw bra niya na duyong-duyong mga uripan ng Allah. Pamana malunga mang gede-gede mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yaman ko na madali. La ilaha illallah. Naog, sumatan tanong niya. Kapag adi para siya no manusia. Oy, sangga dunia. Yazinu al-insana fi dunia. Ikapata din ni parasana ay yakuna al-qusura rafi'a. Ay yakuna al-qusura rafi'a. Na ay yakuna ikapata di parasano taw na sa mga turugan yan. Nakabagang kawalla, amya kang balakay sa kandina. Na ayak man nakabayakan na maduwa kandina. Na maduwa kandina man amya katimwa na tiga talok kandina. La ilaha illallah. Sa kana maratang na nakambalay sa kalaian, sa kapiyanan ni Paras. Kaayam ya'alu nabi na tina min si'adatil mar'a. Padisa tungutawa ini kalimu Allah. Sabigan wallah ko padakulimu yan na umakambalay ka sa walay amablang ayamanan yan na miya kalwalwag kanuro na pamilya. Saan nakisa kablang walay ka na pananamating as wala ka padaka ko inutong wallah. Ay dapat ako niya sa isang nakiyatidawa sa Marawi. Nasuwan na walay niyan sa ranawa mawatan sa maraw yung mablang. Na miya kapag pasar ka so tunganin ka kamya kang baboy ka. Dito manikap yung utawalay ka amanan niya na mala. Oy, kanito muruk man ang utawala awalay ka di sa ayawalay ka nadatar ka daw walay ang marapatik ka. Agi sa katan ng mabuno puno kami leso pada kamya kang balay at tabiyo. May nga bututuli ka no. Ya dunia paman. Nakiasumbatan ni mga katadakuan na ahan yapit na. Ate kalot ka sa ko ba? Kanga di kapit na. Ang amada sa dunia. Kuna ba maratay kamalay? Ay kaya ukitagi at mu'min. Na umaylin ka subada ka amya kamalay. Tiga ya Allah napakaduang kau nakanda na kaansiran makaluwag. Nakapakay tugunag iabgang kau ni Allah. Sada taruto. Namiyat luka na ya Allah napakatalawag kau nakanda na ya Allah. Namiyat katalawagan na ya Allah napakasapudang kau nakanda na. Kaansiran umamin na pamilya katama sa apiran anong makabaling. Nagkapakay tugon na biyabagan ko ng Allah. Abi sa mele nga, abi ka mulay sa sapulukan nina, tinapangnintan ko Allah, ang makamulay sa sapulukan nina siya kaya, na maulugon. Na maupa ko na ulo niyan. Basta ganda taro ito na makatiko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na! Ano na oras na yung kotawa na yung kaading kanipurasa, di kanipiyapiyaan, nang ganatan ka, na ayap manawalay ka na sukuba. La ilaha illallah. Inaulang mong tanusi. Uman isa. Nasama na yan na maiintak sa lupa ang kubulang ko tao. Ayaw gusto na di katawa no anda kakikuburo di. Pamanaugi. Nasukuba ayaman na lupa na ayaman na maintak ka ng katagwan raka. Anak ito nakaso tunganin nga sa kadi makaintak ina sa lupa ka na roko niyo labangan. So wakta aka di mabuhi maiintak yan. Oy, kagya uman isa kagya ay ordino Allah na thumma amata fa akbara so kun sumyatay tuwala na ipalabang sumyatay kaayo man nakipalabang na ko tao oy kapiya da ka pa nakimilabang apiya si ka pa namyatay saragat apiya si pa namyatay so tao si amanan yan na malangan lang napakamansion niya mga sa along anak yama na ayaw mo man nakipalabang na ko tao ordino Allah thumma amata fa akbara sumyatay ni palabang kapara subong kana andi pusyala po sang kaaliyaw dito man ikipalabang na ko tao kapara di kapag mo Allahu Akbar. Nalaman ka lang na puputi na si ipulabang siya lupa. Binameling ka umanimat, ipulabang siya langit. Matang wala ka gagawin na din na paliw. Pamasan lang mo takulay sa katoldi. Otos silang, yung kadakadakan. Matang ang katagwan siya ito sa kalaka. Adi sama na napatay adi ang kaadipala sa ng manusia. Okay? Nadaabay ni ka pangararata asara adir kamada ang kananaiman ka. Asara din kamada ang kanaparatian ka ko Allah. Kadiya na ni guidance ka. Diya na ni turo ka sa ano nga na mauri. Ay nulukan niya ko surga. Adiyan ka na amanan na amala ka. Na simba nga aparatian ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diya kailangan sa mga pipi amal. Nadip man nga pausya nagman.
Sa na umana ko rupano sa mga na mawida ko sa kudigo. Para di ako paka-review. Panganitan ako wala, di kaya masuswatan o siya na sibutaman na wala. Pari director. Kaya sukudan niya o. Sibutaman na wala ta'ala. O ay, pangkawatan wala. Kaya kami, di sibutaman na wala. Ha? At ipagpagisigitan urun. O ay, naugin na di kabe wala. Di mo takaba siya maranawa. Sa midaman na nga adar pameron. Di na naapkan ka na isabi matan. Di na okuran na di kabaya wala. Napaginitan ako wala si pasimyataman. Oh, insyaAllah. Pamakasurgan wala. Di nga babago. Di na langon. O niya nga babalag na katanong sa ngedar patanong. O, na di kailangan tanong. Miya kay siya na matitimo sa nabiyo sa mga sahaban yan. Matitimo sa nabiyo sa mga sahaban yan. Napitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiga na, hey mga sahabak, anaptero na karkan. Tinatunon, na tina inni uhibbu thalatha asya fi dunya. Sa kantugo Nabi, tiga mga sahaban na matitimo. Na anak pagkababayaan na kanako dunia at Talawa pagkababayaan na kanako dunia. Di ipinakapagkababayaan Nabi sa dunia, ang taluptan. Paganerong tiga na pagkababayaan na kanako dunia, tugo Nabi, na almisk, na kakakamutan, perfume. Siya ko mga dato, kakakamutan, na upagusar ko mabubay, nasisawalay. O na sa mga dato, nasisa apian na niya na aplag siya ang nagapangay. Kagiyas ka no mga bay, na babagangan wala sa buntan, na may kayo manirong banangkan na kakakamutan. O madidiw ba kami kakamutan, na sibusawalay. Ay springan na apiadatar ka na o baril, adikan uding galilida. Nada karata yan. Kaya kalakala ruwaya, pagbur ka na si mitatapi ka. Nami kakwa ka pa siya balas. Kasi mabusikaro mga tuturugo na rumimang ka na babi, ami akamat-mata ka, nabamabugpago dama. Ay tatagin na pinalangon time. Kau man nagumina wana skip pagkila kaya nakaruman na babi mo. At tatagin na pinin, matatago ko mga flowers. Ako pala laguro siya sa namosyon. Niya gusto ka man na babay. Natabir kan mga bay. Namanya katotorong si karomang anas ka magbubay. Tabi o kasi tapturo ada bubay sa puro. Namanya kapito na dakan pamaras. Buklap ka na napalapa. Badap man anas na tekapan. Na makatulog ka pananggilingan ka na singawan ng irong karomang. Malakapan ni kaginawa. Mabuta tagin ni karomang na matatago sa iburnal. Mago. Lagi ako mapangaraman na magwiragaraman ni subudak ko. Ito'y nakubaguat tao ka. Ikan. Pangalipatingan manotok. Tinya saksi sakong kana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tidak na mga pakapagumarga. Badi ang kotang mga samagad kay karo mga mama na subrasa pangopakatot pangabaw niyan. Yung nga basta tanong kaya pakatot na doon mo makailay. Wala pa. Ate sobra pa sa COVID. Padahal mana pa siya tanwa da meaning da makna niya. Allahu Akbar. Nabi na ni paganap kubube ng Nabi. Paganay ito mo Nabi. Apa kubube na kanako dunia nasa mga kapamertium. Ikadwa ito mo Nabi. Apa kubube na kanako dunia na anisa nasa mga bai. Sa mga karumakan. Naumata na sa Nabi ayat tanu ladiyawat. Ayat tanu ladiyawan. Ayat tanu mudil. Sa Nabi pagkababayaan niya sa mga karuman niya langon-langon, pantay din ang pagkababayaan niya nung. May kaysa na sa Salama radiyallahu anha. Tingnan na ya Rasulullah, ano yung pag-isyakar ka. Tugun na biyan tonoto. Tingnan na gusto na perang kakuraka. Tingnan tonoto. Na tinaanta abisi titu ang pagkababayaan na kami ang mga darudupa aka. May kasi na sa Nabi. Tugun na biyan ka tayo salad. Adirham na mapitan na timunakan sa mga karumakan. Na di nga sada di magkakaroon na may matimukan sa mga karumakan nang giro ako sabi sa bigan na kan sa salad kadi ako gagawi adirham na bayo niyan. Kaya nung panimibayo may lakan na ipupure sa salad kadi ti pagkababayaan na kan ako mga karumakan. Na din na paparo mo salama mata na siya kumsitay puno Nabi. Kagi akong kumapitan at tinimin sa mga karumakan niya. Natugon na biyan naman ka naman naman to tinimukan niyo katokawi. Nasamusalaman na makaikatiyan na kadigo kipuro niya mo salad. Iman to tugon na biyan naman ka naman tinimuka anyo mailay na anyo magdam. Anyo katokawi antay pagkababayaan na karakano ang mga karumakan. Na iman to na sain sa bigan naman sa salad na kagi ako gagawin. Salad na dirham. Na puro niya na liman yan. Namaya ka na ipapuri.
sambayan nas kanini kebeban ng mga karumakan. Bagi porno salama Sulaiman ya nasar. Ya Rasulullah. Kata Yesus salah din pagilang Umabu porno wa isa din man ya Rasulullah kata Yesus salah din kan mau bay no mga namun karumakan na lang mga kabubigan salah do. Tumo siya naman ito nilang mamimiyakabiyo siya sa nado. Tumo biyan ho nakasaka naman tayo. Tagay na ba siya kabiyo ko na piyama ganyan siya lang siya. Naman nakado at tinino siya nung walang niya siya ng pagkababayaan. Dapat tabiya ta agya kaya baguang gamaw nang karumangan na pakapapatay. Na piyakalipatan na kan mabugina kasi na yun magin man nilabag. Ang mga panduan na yalan na bunuang at nga kapara di kerasa. Inumiya ko siya karo mga kaliyo ko siya ka. At taman siya kapin nga pagpagati pala anak na baka di pagati na gabi ako. Allahu Akbar. Ayaw mga niya na kailangan nandadadadar ka na kapagkababain ka kung mga darudupa ka. Allahu Akbar. Ikadwa tubo na ikatalo tubo na di. At pagkababain na ka na kudunya na as-sala na igira asok ititintigan na ka na kusambayan. So nabi na igira matatawag sa sambayan na may lingkad din kung nabi kapag kabaya-bayan. May kaysa ko na may lew nabi may lew Aisha karumanian. So Rasulullah mitahajub sa salatul layl. Na narumuro ko sa nabi sumusujud sa nabi. Na iniyang kasusujud na may lew Aisha para ang balaain yan. Arumini gading kalitawan na rugwa mariga. May kaburo ka din sa Aisha. Tinamata na sukarama ka na Rasulullah. May rasig na kanto. Nakagya ko mga silam na inubin niya sa Rasulullah. Tignan ya Rasulullah, لماذا فعلت هذا؟ قد غفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Inong kainin yung bulaw na ya Rasulullah. Apagkira sa nasika sa simbak wallah. Nitawan na naruwang ka, bala na ay kamala. Uwaya sa ka, narinila ang kawalla ko miyaw na miyaw yan sa nga inong kainin puswa. At rin isimbagong nabi, natina afala akunu abdan shakura. Paman na dia kembali na ginawa ka na masalamatan ko Allah. Dia kembali na ginawa ka na masalamatan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manong manutong gada-gada. So nabi, ikila matatago ko sambayan, mapipiyapiyag na ginawa niyan. Pagkalipatan tinu nabi adunia ikila matatago ko sambayan. Nasa katano tabi, badamiya kuwa orasa nga abang. Mali di ba orasa asambayan nga, orasa asalakaw. Tabi, pagbangan na luhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naminingin lang ano ang karumay. Umanta. Miluhur. Allahu Akbar. Kenapa tingin na simbayang at kamiluhur? Kabun miya kuras ako manta kamiluhur. Napagbangan man sa asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naminingin naman sa karumay. Maganda ba? Biaga sar. Apag mga masa maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gumabita. Maka anak madidiyo ba? Andanya kapag bangayon. Ayam, panini mo kami yung masyawakato. Na ayam maana ni na simbayan tadin. Anam yung kapya-pya kapatagumpiya ka nung akarumayin. La ilaha illallah. Ano mga day, malupagsik na ka na ginawa kan. Siya kapirwa sa ginawa kan. Usikum bin nafsi wa nafsikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ayaman ako pumusyatan na kanag, yung ginawa ka na niya ginawa niyo. Kaya pinakamaran isang nga na ginawa kan. Na ikaw nila kan sa ginawa kan. Ikaw mga day, ang ginawa ko, matatago ka sa sambayan. Pagkabaya-baya ka, mapipiapi ang ginawa ka. Ayat kaya karina sa igila ang matatago ka sa sambayan. Sa pagkabaya-baya ka, ang matatago ko sa sambayan, na apiantan ni imam ka, mapiyay lagam, maratay lagam, matasis sakab, mababay sakab na mapipiya ginawa na inuwap na magandam, tatitu-titu na mapipiya ginawa ko sa sambayan. Punsiyo ba nga, nabubukan na nga, Allahu Akbar. Nasong makabsi imam sa mata sa walad dolin, alif lamim. Yating ka imam. Yan, makatas ka, manang nabay nakatay na. Daya pinalaga mo imam ka, nadi magatira, iya ka na ako nga, iya. Nyate belakang kaki. Naupo na ka na ng magadaw, matang wallah ka, kana ba na tarong sambe mo na, aba mapepe ang ginawa ka. Ada kalau penaupung penmiya kati ka sa sujud imam na kinarangita na. Allahu Akbar, namya tipiso yung mama, kadindu eh. Makapirang na masurong Ya bunga di mata. Mama
Macikan ka ginawang kawado matatamanang kanana sambayang ka. Sa katawa tabi'in, asik sa Iraq, sa Baghdad. Ayang nga niya na sa Muslim. Na misimbayang, nasisangot ang masjid. Na nilinog, nakaya ka maninog. Na mga kakalakso, mga semento, ang matatawag sa mga masjid. Na pagkurya ka naman na kanataw. Ay Muslim, niyo ka, nilinog. Nakatangan yun ka na naayamanan yan. Na masjid na mga ruruan yan ka na mga bato na mga kakara. Dan yan natin magdam. Agi ako mga syadam. Inilan yung sumadakalat na ilay nilang siya. Ino kanway? Dengan magdam, nilinog ako. Pero na miskan na nilinog. Na mga kakarapang kaya asuda masjid. Tina matang Allah ka arang-arang anak pagkadamakan na kanap na bayang katang na banino. Dahil na ba kami yan nagadiyan ka ni Mlalis? Laman na mo takapa ka po konsitri tina sa sabayan? Kasi ang tira sa ginawa kan. Allahu Akbar. Bago naman nagkabot. Banino! Matawan na kami, katiyara ka pa na. Huwag niya makanan at pa akong dali. Allahu Akbar. Pati siya kan din, tira sa ginawa kan. Namaya kasi na di uli magimang sa taraw siya ba yung nago. Nayamin ka po kung sa tarawi. O ilang pamakang betul nga karadiyan mo, Allah, buming! Ay buming, Allah. Namata pag yung upil karaw mga ilila kami ayak. Alaman mo, ano tama nang nasyambay nga miyak wa kamapya. Nasyambay nga pa na, namawri ka syambay nga, kami awri ka. Nagumili raw siya natabir ka ng mga datwa. Adigam ni syambay nga miawri ka, natugo ka na, makapasyatan ako nag-isyambay siya doon, napaniktan na raw ko nga, pakapsida ka nila ng mga tamyatay, na miya baru baju niyata ka. Iya benar lagi penew. Sesorong nakap namin kami dia siya. Ini tuh nama ada musuh. Allahu Akbar takbir makas. Kaya ino ka na miya tiro ka nakatawa na kanun. O pun piya ka lang mas ginela nga ka piya ka komik. Piya kita no kading gede kami ni baga ka ko niyo. Matang na tiro no kana na sambay nga mala babega ko sambay. Allahu Akbar. Ayaw kaya sambayang napamakamagudaw makaguro ko ka. Nakalakalaro di nga na sambayang nga natituwa sambayang. At yan ka na ginaguro ko na salamakan niya ka. Wala ka dagig. So sa kanun, matangwang nga ka di tagi kaperte ka nga sambayang. Siya ka nagtiba sa ginawa ka na di kaperte ka ginawa ka. Allahu Akbar. Ano na kaya tasibugan na meron man na katataw na bumataw na tiyasibugan namin. Umami pasibugin na diningilang amin yan. Aday. Amin nga di audition na to. Tingnan ko nino ka betul. Terus na kandagan na. Miyata ka nakabusang nga na kanitero ka. Ino to mga didisyon at nagkatanan natin amin nga di audition na. Tidak ka signal na di ka pwede kinanot. Hindi na saya. Basta di ka pwede kinanot na signal na kami na saya. Naska magunot ka na igla Facebook ka. Na oskabu na o si Imam Haji Musa na ubay nga oskabu. O duwa ka na sana kakapta na kasya. O mada ka na sana kakapta na kasya. Ay ako nang gila ang tano baka po Facebook na ubang kadakani so pada kasang kedi. Amada ka na singa pendekar so pada ka. Na di man na kana ba maintain. Ari mo himi na bayo. Tapi di maintain. Kami no gigir ka. Siya matiti mo na lang na gigir ka. Lagi na mo tapos na Facebook na kana tetegar niya kapag kasong bajay. Apa kau nawama bumako man asing apdi kenang. Tawa di kanya pagugitian niya gusto ka. Tapos ko pala ko atapya tanong siya. Na dapat mati. Bicara Abu Bakar. Tugu Abu Bakar ini uhibbu dunya bi thalathati asya. Siya ka naman tugu Abu Bakar na anak pagkababenang natalubatan sa dunia. Nabikir Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ada mabuat pagkabubay na katuwa Abu Bakar ko dunia ya Rasulullah. Pagalaran tuwa Abu Bakar at pagkabubay na kano ko dunia na an-nadru wajhu na soka pagkaliakan ya Rasulullah ko buntar ka. Inaw tuwa Abu Bakar paganya pagkabubay na kan ya Rasulullah ko dunia na soka pagkaliakan ko buntar ka ya Rasulullah na pagkapiapiyad na ginawakan. Allahu Akbar. Ikhalwa tuwa Abu Bakar pagkabubay na kan sa dunia na an-nafaqa mali fi sabilillah na syudikan di kang gusto ako tamu ka kansalanan ko Allah. Pamana so tamu ka na gusto nga sa katablig, madrasa, masjid. Oy, makakailangan ng agama, di ka di siya sadaka. Isaw ta pagkababayan wa Abu Bakar. Adi ka di man gusto sa tamu ka salanan ko Allah. Inoy ang amanan yan. Nalangon na din kanini pamakaw isa doon na mori sa nalakwanga na di na nitituar kakon mga orepan wallah.
Allahu akbar. Ikhatlu tugu Abu Bakar pagkababayan sa dunia. Naswata akan binti zawzuka Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ikhatlu tiga na pagkababayan ya Rasulullah tugu Abu Bakar sa dunia. Na sabab sa swata na Aisha na ayang kakarma. Di na tiga na pagkababayan sa dunia. Tugu Umar sa kamabu na pagkababayan sa dunia. Tato. So Umar ibn al-Khattab ayam aku tinggal nak pagkababayan na kana ko dunia na talo. Paganalon na an aqul al-haqq walau kana murra. Na sodiqan di kadero ako benar apiad ni kapaitian. Apiad ni kapaitian aptero nang tugumar. Na dina ni paganap pagkababayan na kana ko dunia. Kadua tinggal na pagkababayan na kana ko dunia tugumar. Na anha anil munkar. Na sokip parnakan ko marata. Kau kisakip parnakan ko marata. Ikhatlaw tugu ama apa kababay na kana ko dunia na lubsus sufu na syudiyak ni kapakan di tarsya na kardardakyan so kung si Umar ni gilawon na pilingan ng babangan na naskanyap ni kapapantaga na amirin mu'minin dato umya maratya sa ngintiro dunia na pagkiling kasunitar niyan amyardap ado pa na ayamaan na pado kung mga dato ang mga amirin mu'minin apo na yung sa opisina kadama kami uris ka na niyalin na tagin mo sa ayak yalit yan na yung kandidat niya na pinipin niya, nalililay niya, na punaw niya, na kamara niya, kain niya sulutan. Allahu Akbar, na ayak kadete na mali kadete di sa gobernador kami rin mu'minin. Na tinadaw siya na to, damapamati na yung tanong, nakiyay. Inauna, paparanap, na iilay niya, sunitar niya, nakapupakamara niya, tinaya kami rin mu'minin. Ino ka na rin por sa pisinan pa, na tinapunin na kalabang-alakan, kada pa rin mamara ka pinipinakan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. So Umar ibn al-Aziz radhiyallahu rahimallahu alayhi na ayak yan detunya sang kutuan dedotonyan na miya kadura guna-guna mulan na langulang mikawasa. Langun niya miya pakagawasa sa inisaba pun Allah subhanahu wa ta'ala. So kung siya amin al-mu'minin so Zain al-Abidin ngaranin na Zain al-Abidin ato ni ulaw-ulan yan na ayap na kada kana na ulaw-ulan yan na sekreto amal. Igira ko na pumamagay na andun ni magan kapita na kumuha sa bukag basket. Natagwan niya sa prutas, natagwan niya sa arena, natagwan niya sa roti, naliliwawan sa pera. Na may kamagan pagbangan sa subo. Hoy kay kakarangin na pililo sa mga dato kapsim na subo. Ipagpamata din sa bukag sa mutapan tagapay tawawaliw sa mga mga tao. Na dito mataro na makaliw Allah. Na may kapagbangan na mali sa mga dato, nailinihan sa mga paitawiran na anabasketon. Itinatimi siya sa panganangkan. Ada mo na piramon. Nakanaba sa sati manawalay kadinang uta. Ay maana niya na niya makaranira nito ng mga walay. Na siko niya ka pinamon na din kataw no antik magtagno sa basket. Apangan nang nagupira. Na kung nakiato ka wero na kagya kumatay sa Zain al-Abidin. Inaw na kagya kumatay na miya do sa basket magtagno mga sarong-sarong ano pa itawiran. Tinaso amirin mu'min na Zain al-Abidin. Oy. Na kung nakiato ka wero sa kanyan, nakagya ko priguno mga ulama. Nairan nung kaya kuwa ko kimunin sang kaya tampar sa waganian alikas sadiran kinuan sa kimon kapriguniran inaw na meleran hang kaya ambal awaganin na bubanagan kaso ka pagpagawidinan ko mga basket pagpagwitan ko mga walay o mga popre nagulakod na kayo mga ulama tinasubsari sa amiral mu'minin Zain al-Abidin naman ang kota sekreto ni na amal ayamanan niya na niya na mga dato ang niya marati ako Allah nakalabayan ini pangalip puno sa kadatiwiran ini pangalip pamanilan ako mga kada natuan niyan sa miya tagong kinapon ng kota tidwa ka pangalip mo mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na inutan niya pupunutula ka ayamanan niyan na pagkilitan o sukya paginto umiyang unantan ng mga urip ng Allah mga laygagaw Allahu Akbar na mitero mabusyo amanan niya na Uthman radiyallahu anhu Uthman bin Affan. Tingnan na siya kamabuyo Rasulullah. Anak pagkababayan siya dunia at talubatan. Talumabog pagkababayan. Bagay rin tingnan na pagkababayan na ko dunia na ut'ima ta'amul jay na sukap pagkakanakan siya panganangkan ko mga tao apagkawar. Iginatingnan na pagkaroto na pagkababayan na kanigin na pagkakanakan. Datara nga mga Arabo, katiyam, yung mga sultan mo, katiyam sige dito ito, skano. Skano, lango na mga babi ang mga pagari kami kanyo sa Saudi. Kailangan man ang utang mga Arab. Pagkasanaan nila na, yung kota aawilin na panganangan na, sarap ko na papakapiapia ginawa. Napkailangan nun, anamilihan nun, si Satay, o di Satay masa Jidda. Na aawilin niya ng kaanibu, natatagwan sa korma, amiya pare-pres na korma.
Namani ko mo na mababay, alhamdulillah, alhamdulillah, masya Allah. Natatatang anak kanina, pupakapya ginawa ko nakatatang ya kanun. Nama ko mga Indonesia na mamangon sa pipila, makaganoon, alhamdulillah, alhamdulillah. Natalwa niya man sa mga wakasya. Nakumuman sa mga Malaysia. Napipilat niya man na makaganoon, alhamdulillah, alhamdulillah. Pagkabayabasiran, igiraan na po pagkalabatan ng utang mga panganong kaniran. May mama ko mga maranaw, yaga ko tang. Ikba mo siya na anam niya, wipe out. Ibu miya tiratin, Allahu Akbar. Wipe out. Sa mida mabunga siya bagyang maranaw. Daga palinan yan, aba di pagka-wipe out. Allahu Akbar. Alam mo na kapag kababayiran, igiraan panganong kan, nga siya bagyang maranaw. At ang anak gili nga, anak pamungulan niya naluya, na di ko makapunga nga pakamubangalaan. Nga gili siya nga niya nga kalokot na bangalan. Ito na nga ba luya mi mangala? Ay buwa ko lang na sarwara. Na masyada ko pa na mamumulan ng kikabibigyan na mga pabisya kita tagwa sa iga lumuta. Korosya. Korosya. Nandiyan mabigay lang ako na inarin makaon. Kapakatatanong ko na kapanagit yun na ngayon ipamagtala siya natangon na yung oros. Asan siya mga wasin na miyaw pakatian yan. Kung ikaw mula sir ko, wala sa lakawan niya taka. Ikhadwatu Uthman na pagkababayan na kanako dunia na loob sa uriya na syudya kan di kapakan di tara kung matatalan diyan. Inao, si kabag pagarekoan nanditan na kay mantua, di nga syulutan na adun na tunganing kaakataw na kaada ditar niya na inong ko ni magan angkutan ditar na ka. Sekarang po mga bay. Iman to na tabi na anak gato na kaababaya aya kada kanan di abagyan na nagato na kabagyan na 30 timan. Allahu Akbar. Oh, ha? Namalungan man nagdo-gdo. Barang-barang ako rurang kaabag ka, ana binaningon, ana marigaw. Katarwa na tumig. Nabaka ka bari? Ano nubuwag ko daw na ka natitigar na ako. Nabuli niya ka dito. Ato mo siya kapit siya, mabumi ka mabutra niya, namismita ka. Ato. Agad mo na yung magudo. Pag-ibo. Nao. Kaya mo siya ka. Sumisintro. Nao. Yasaran niya ko rin natanto. Lagi pero ta nakakaba. Malay bisa. Hingga ko udah makan lagi. Nao, talaga rin tanwa yan. Pakalipatan na nahlo. Ayaw maana niya na ikatulong tugo Uthman. Pagkababayan na kansang kaya dunia. Oy, nakiraatul Quran. Nasukap mbati ako Quran. So kung si Uthman bin Affan, naapya kong nigil-aplal ako na pumati sa Quran. Allahu Akbar. Apya kung nigila ako kuda sa ayam ananian na kuda na pumati sa Quran. Kapag kababain niya ko kabati ako Quran. La ilaha illallah. Kasuman sa Quran na guni na mitatayak so surat yan, ayatan yan, suran yan. Na siyabag panwag akyati mo nga Quran, na inisabag wallah ka Uthman bin Affan, katinati mo sa Quran, kaayam ananian na miyangali, ami kamaday sa nabi na di maka, ayam ananian na matimu aging kota Quran, na piyani mo yan sa Quran, na piyaka sa timan, na diyan na isa kamsahab. Diyan na, ayam ananian na anda taman ikapkabubing ka Quran, na isa ami alwi sa kitab, na suwalay tugu nabi at pagkabatian sa Quran, napakamubarakatan wallah. Basta wala ya kebatian sa Quran natatagun wala sa baraka. Naburong tugon na bigira sa wala biyatin sa ayatul kursi ya. Ayatul kursi. Taman siyang mata, ikun siyang mata, Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, na taman siyang mata wala ya'udu duhma, wa huwa al-'aliyyul 'azim. Na uwad na ipreton, na uwad na syaitan, na uwad na ibliso, na may tumala ipre, na may tumala syaitan, na di makambakuit, kadinyang kagagaswala, kebatian sa ayatul kursi. Kailangan na sa mga walitan mabatan ubali ako buro. Aya pitero nabi na la taj'alu buyutakum qubura. O bali tugo nabi baluya sa mga walay ni ako ba. Na aya ko na walay ako ba na sudyong kabati sa Quran na gudyong katarman sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na may katabi na siya ka walay na dinap siya bayong nadap na bataw sa Quran. Ano ka barakat yan? Aya mo pala pagkalago na karaw kaya dumada na paka-video kay. Pakang baton no. Pasito. Mata ko na. Nga mga ididi man to, kapamarakad din namin ng kuya na. Pasita pa. Diba dagan pumiro, pakito.
La ilaha illallah. Nah, tu ni khabar khatir. Nah, ni terima Abu Syu'ali. Idi muri-muri khalifah, sikupata khalifah. Tunggu Ali ayam abu apa kebebayan sa dunia? Nah, telah betad. Paganayon, apa kebebayan akan? Na syuka pepekakan akan aku bantuakan. Syuka pepekakan akan aku bisitakan. Allahu Akbar. Inaw sa kong suwali na isap kebebayan ko dunia. Na igaraan namin ang misitaw. Na inaw napaganaan yan. Kadiyanan ipiparu agama. Ako pa kayang gagaanan nakamakumit ka. Sa kasyo pa atang ka bisitang ka. Oy, na ayamaan niya na kanaabagan na baka syaitan. Kanaabagan na baka syaitan. Igaraman na yakapan ni kamabugusya ko niya may bisita ka na. Ada ka pa naman konto na may agaro sa pagkagari. Daan eh, niyang kumang sa pasiyo ka. Iswitaw ng ito termo. Sabi na, ito kanina eh, dari talagang nung namatangan, hindi ka nagawin sa kandi. Kami kasing hakad. Tapi mana kaya niya? Ako takapya, ginawa. Mata anak niya. Nagiraw man namin ako makapuisa ko rin. Nami untol ka, nami untol mo. Nadi nga kanina, din sa tola. Ya, pero wala niya, di paniwan, no? Kaya nga kami, bali nga ko ka na to sa ulay! Mata na, padumanan na siya, di ka siya kasako ko bisita. Naditi sa bapa, anto may kapatkaruang kapagari ko. Di naklabi ni ka pangatakeo. Anto may kapatkaruang ka. Sa karata, aliyang kaada taraya. Amiya ka masulo malawir ka. Kabinisita kanya, naliyangin kanyan. Na ayamaan na nila, pipiya na ka magsulo miyawir ka. Piyaka ka na ka, kapispiaganan ka. Pisa ka sa kong makapiaganan ka. At nakakapiyaw din na panganang, ba nakaratayan? Di nakaratayan naman. Api ayabuni at karo. Sangkota, ay man nakapakakanang ka ko sumimura ka. Nakanapapantag sa kutam. Yatay, kaayan niya ka na saka sa kukubanto ka. Na wala sa kong wallahu ta'ala. Na ayaw na mapipikan na saka sa kukubisita nga. Na sadaka mo, nakasada ko miyatay nga. Dua ba na sinimgir ka wallah? Wag iya sa matanong tabi. Kapamanag, dot na ba niya pakakukuha ng tasya? O, matitimor hadubunan. Kapag ako de. Sabi siya mapipikir sa kapamilya. Saka na din na ba siya karata? Wayar kayo na kakanu, wayar kayo na nakakanu. Langon-langon na nandatar. At saka na makumaku ko kapapatya nakakanu. Kaya ka na ko yan, nasa sukay lang kung na siya gumanang. Pamiyan ako pipi. Nakarate, na makumaku ko kapapatya nakakanu, na di ako kayo. Bagan ko ni Dot. Mantang ko lang. Hindi rin kayo, di ko pingo siya tos nung kada ko kanat. Kung mo ko matanong. Oh, kaparaditan mo kayo makapagpamagatagya sa kapita. Sibu kayo sarang nga kapamagatagya sa kapita. O man isang niya makalalay lang mo. Ino sa Saudi Arabia, ba nakapamagatagyaw? Pati yung nga tika nung sa Saudi Arabia, anak ito siya, kukumatalo, puro ko nagyatinero. Ba may din siya pa din na ditayat na, niyatang wala ka, riba tagya datara na. Kaya maraya ako na street. May nga ako na street, di kay korek. Pero sing bumili nga sa padagagigaro niya, amiya pragakor ka rin, ha? Ano ka na, pagkapa kayo to. Nabili nga sa padagang nakiyato na riyan na sa padagang sa amiyatay. Yung manari ako rin, nagdatari, tinadya kay korek. Nali nga ito na lang pagkapakay. Waya kaya tiyat nga na siya, wala ilaha illallah, nadiyan na street. Na dun, waya kaya tiyat nga na, tama niya nga makasya, wala ilaha illallah, siya wala marusok. Nagkapakay. Bapi ito na itinig na, street o datari. Eh, usan na ba nga pakaduwa? أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد matang wala ka na may ka na midhayat na siya pagpamiyaro sa langit tapi asa nga pa nakipris na may ka nangagaw sa langit أشهد أن لا إله إلا الله niya binasa pa to sa mga ka sibu kayo siya na nga kapapawala kaya ba siya promo siya nga kapapawala. Waya ko penibit ka na Christian, waya penibit ka na Yahudi. Pahingan. Tingnan natin anong tegas. Ang tamay lang tegas siya kapag inibit. Baya lang marana tumarana. Kaya gagawin. Atang wala. Ikaw mukha ba ito? Wah. Na, mga ripanuan mo! Ayat tiga na ikadua tugu ali at pagkababayaan na kanako dunia. Na as-sawm inda bishiddatil hurr na syudiyatun di kapamuasa ko mas amitatara so kayawan niya amana pagkababeno ali gira mitatara do mayo subniya di po siya detara nga mga taga-Luzon ay gira di madari nga kapusa sa mga pragatan saludo ko kira nakik matang wala ka suwaki so pagkakapasun na puasa na taga-sundigan wala ano sabab napaganero na di ka di puasa na niya kayayaw napsigadan na kad nga mga niyuga ito ginawa.
Nama nama ka. Nakanapalo ba dito ka? So masagad-agad na dia nga mga sarwari na mga bay. Matang wala. Nagyan yan ang tao. Apa makasala ka gupunong pa kayo din ha? Matang wala isang ako nakapamakay din. Wah, kami salubo ko sa nabi makapupusa sa Luzon. Katigira ko na putpuma ko makukikipres. Pag-ibitayin ako pakasorgan. Wala si board. Alam Jamil Pandapat at kami ko sa datif. Miya ko makamya ki direktor sa nga wali pag nga ro. Oy, namatang biya kan luto pelipatan. Ako di mo ta si board pakasorgan wala. Oy. Naman naman gede-gede. Igira kaya tabunta sa kana igira Ramadan na pag-ibitar na ko alim. Man to na Ramadan na programa miya gagawi. Nasungar kami. Oy, awla namin sa kapipita, namin ka ayama na niya nakapipita-pitapmat na ibulog kami sa airport. Di ka na April ako niya kabay sa Ramadan na datare, na di ko pagkawatan. Labon sa Manila. Oy, igira ko na di ko importante na di ko rupa kimbitar. Ay ino saludo ko sa nga di pugo sa nga mga pragatan. Khatulu tuwani apakimo ba anak na ko dunya na azhabhu bisayfi inda ra'si a'da. Na syokip betad na kan ko kampila na kan ko ulo uriduya kan ko agama. Matam siya barang isu ali bila bitadi. Igara mi sisumpangin na kafir na meron yan. Romong pilya kawaron yan. Aswalla na Peterwian. Oy, aashitaw ala al-kuffar. Ruhamau bainahum. Basta kaya mapaparati ako Allah. Nung ayaw biputang ka. Na ayaw maana niya. Nariway ko agama. Kafir aniway ko agama. Naruwa kikili kawarang ka. Na basta ada tar ka mapaparati ako Allah, napakada makakaon. Hindi siya ta mapaparati ako Allah. O yan iputang na maranaw ang Muslim. Iya kay kapalipatan dan na kay hamatang Allah kung ta Muslim. Ato na punikot na ribu siya nga niya. Adi siya dia nga tabiya ta kasir po na niya katidaw akado. Staw. Pakandekatan itu Imam Syawli ini wag gusto tingin tapi ini dekatan ni kupad daw gitu ini nga kanya pakadekatan. Staw. Muli nga na kasi po nang nga ada taro. Parang ada puang umbun. Matan wallah pila siya kasi minit karon ni mitaya na. Miya kay siya na mini pa uber na nga tabli na di kiamat na di maniwa. Nga tanga siya na suka paniwa sa sambayan. Giro niyan siya. Iya nga mama na bundo ko to aki anti tablik. Akhirnya tidak pihak yang matang, aku mikirau besin. Yang nyata berdiri kayak gunung aku macam matang. Ya kapan aku dah aku tidak usiran. Ya manusia aku mau usia gitu, ini yang matoto deh kayak penggirau saya. Bayarnya di paniwak, nadi ini penakama bo. Di sini ya tapi dengan aku mau rasional, kemat Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, ya mam. Bila kau dia. Pegilap sih mengato nadi kasih giting mau gitu, ispira sama matang. Atang Allah naman ito, dito pa kaya sa gatito ka ng kapalatan na kakatigawa. Bagay ka nung sa lugar. O, na, dakon mati na, miya katuron sa Jibril. Jara Jibril, alayhi salatu wassalam. Miya ka masuk Jibril. Tingnan mo Jibril, asa ka na at napagkababayan na kamagbuat talo. Na, kaya sa Jibril, na miya kapasabay. Paganayon ito mo Jibril, at pagkababayan na kanakudunya, na sukat paturo akan ko tao ang madadadag. Sabab perang walai dunia terus sakit wa madegedeg kay sabab perang. Khalwa tu Jibril apakah mabayang ko dunia na alladina ya'buduna Allah 'inda syarra na siran sa mga tao pasimba nila sa Allah. Api akaron ng sirampan na kakababasang ang sirampan na isising ema na nila isasingitiran ang kota ka pasimberan ko Allah. Allahu akbar. Manung man gedeg sa nga kay sa minartan wallah. Bawal suga diri nga kapalimawa ka to na yan. Ipagat ko nga panakapakap marajuma ka. Allahu Akbar. Di man nga siya may gagatan na malay ni eksamin wala malay niya tiyubag. Tiyubag na yaman na. Di ni kakarani kapakaran yung bagay. Kaya nakugunin na. Pangiraw sa mama istaw siya apakano. Stake mo. Pakatito niyo sa sapyo. Padatak kalit ko. O baka nung surang-surang. Di man na tiyubag. Yan niya daw to. Kasalaway ni sabi rin imam, social distancing. Ato mo suka pero naman. Nabay staw, social distancing. Kailangan na 1 meter. Allah, nabi ka nabay daw ba ka nabay sibu sa Marataw, nakanabay sibu sa Marataw, nabay sibu sa Gilson, nabay sibu sa Pilipinas, sa Ginagunya. Kati apya dia kaaban na, kaya distancingan na, apya sa Palestina, mga tiga sa Panoto, mga Palestini.
Kailangan ka social distancing. Uway, nalinuti ka na malay niya tiyo. Uway, hadi mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanan ng ikadwa tuwi Jibril at pagkababaan na kanako dunia na an usa'id al-masakin na syukap pagtabang yan kanako mga miskin, mga pobre, kapagpagugupya kanako mga miskin. Allahu Akbar. Na ito na mabida patakon sa kapagarya, babay ko, maligagaw sa miskin. Now, estimate ka na nga siya nga naka na di pa katinda. Dane, ino ka datinda, gari, dapat magalaw na kapgatangan. Ino pa nakipingiraw kapgatangan, miya kasi patakad na da kilunudo. Ti miya ka napaswa daw na, inano ka datinda? Dapat napagalas daw siya. Kamiya kapita kami man, dito nada. Kamiya kagiraw kayo daw! Danay! Kung kasawa na, katiya kasi kung mga duwa kagantang natinda ko. Namiya kagiraw, nabasa ba na, balasan ng wallah. Pamanakya ka naman nakan sa siya nga nakada. Tubo nabi, wallahi la amin. Ibut ko na, tubo nabi. Ada aparat yaw tau, amiya katulus kanyan, na mausuwa pisumba niyan, na sa siya niyan, na makukuha kung sada mga gabi. Aman nagtirong nga, mapaparati ako, wala niya katulog ko, na mausuwa na nga siya, ada makakan. Adik berbeteng nga mga watay, na nagagiraan nila. Allahu Akbar. Ay dapat ka ng mga makaluto, nagadawagan ako sa siya nga nakagaray. Daan katan siya sa dayoron. Na mapitaman, nagadawagan ako. Daan nakatan siya rakyaron. Di miya bebe, ka siya nga naka. Tinadin na kailangan siya kakuwasa siya doon. Mata nga gagawit man nagadawagan ako man. Sumiya na mag. Allahu Akbar. Naskama ko ni mamamagay, baka niya nidawin, gadagidawin na baka nilipati ka doon, maging nga doon. Badi ang mga dadawagan nga, nadagkiri pa niya ka. Abi ang iipsin ka nila ka, panaman ako, nakarabo doon. Nami kanya kaluto, nadi kanya kadawagan. Nadi nga doon, pepe kaya, importante na po mga mga sabadas. Naskana na din po sabadas. Badi ang mga tatabi-tabi nga dadawagan nga, nadagkidawin na. Ganang kinawangan na miyak po ko ako. Bubay. Bugad na ba, nadadawin, nadinagkidawin ang namiyang ito. Dahil nauna, nga pa nagkinakanda ka pa lumawagin na igarap na miyak kalutokan, na igarap na namin yung may karong mga mamasa doon, napakatatado na kapan. Napiyadi ka tanong siya dengan anak bubuli man kang nga karong panisa sang orang kali kakakakaan na kao. Mga bata, katanya ka masya na. Laro nga pa ni ko kasi papa taga pa siya dengan anak ka. Niya ka umanga siya man ha. Ano mga masida ha? Ano? Allah. Laro nga pa ni buli-buli mo siya nga mano. Yan man mga siya dengan anak ka na, no, sila man sa mano. Niya ko lang ano. Yung mga site po alutukan na di mo maganda nga pa. Allahu Akbar. Di mo rin po rin. May ako napiagalas ni Bitan. Tuwallahu ta'ala asaka na mabuto Allah. Nasumsyo Allah. Saka mabuto wallahu ta'ala na adina apag kababay na kanapta ng asay ko dunia. Adaw sumsyo Allah. Peter yan mabusur kanon. Tuwallah paganero na pagkababay na kan ko dunia tuwallah. Nasutitu akapakiperang sa lalangku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadwatu Allah apagkababayan akan mabuko dunia na al-baqi'atu inda tawbah na igra'ama sa'di ka ditubat ko na pungguro ka. Katawan na ka ada mga dusang kami ang nalapasa ka. Ada mga dusang ka papapantangan ng atabiya. Na di ka ditubat ko Allah. Na ayaw po na ayaman niya nagtubungaw. Na igra'ano ka gawin na abar ka pupakainay. Anatar ka manusia at itutulong sila. Na pupunguro ka siya ko Allah. Kani nga ditubat. Na isaw to pagkababain wala ko dunia. Sa ori pa niya na amanan niya nataguro ko Allah subhanahu wa ta'ala. Guro-guro ka nagigira sa wali nga di ka diterjun. Na di nga man pa katanungan. Kadi man ka pa kaya ba umukorya ka ba din? Amo mga bitak. Ano na to? Di ako ni Tajo! Naglak-lak man sa Tajo na ka. Allahu Akbar. Mamana puro ka na sipon. Ay daw! Ay daw! Matawala ka makipitubang mga spati ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikhatadatubu Allah apagkababayan na ka na dunia na as-sabru bil-ju'i fil-faqra na nasyukon-syukas sibar ko ungos sabab sa maana niya nakamamaramrang ka. Di mo takarargunir ka na maatekan mo siya, makakrisis ka naman. Nasa sabar ka na sabar tanong ko Allah. Nainu makalapas na naman tupita. Nainu ka makagutan na po. Nada ka naman makagutan na makagabitan na po. Namiya ka naman hindi naman nung makakaan. Nasa sabar na ka na to. Na isa nagtuwang apag kababaan na ka na ko dunia. Aso ka pa siya para ko
ungo sa mas akapapresi siya ka. Datarang mo tayo na ginoya ka nun, sa nga niya ka pera ka puwasa, tiga ka na Imam Basit, tiga na garino ka na. Tinante ka tao na ka adi magibagi sa zakat, tiga ka na diyak nga tao. Diyak ka tao na ka na di magibagi sa zakat. Nabagawan na, tiga na di ba di niya ka to, nabaka di ka. Tiga na nga pagisyin, lati na matang wala kay Imam Basit ka, miya ka siya kurub niya, gupatagaw siya nga Ramadan, ada kami makakasap pero na bugas. Tiga ka na ito na niyo limita nga sa udi no limi po siya. Tiga na ito nga sa amin na ubigan na inuwi talagang tigino. Tiga na kami siya, nagwa ka sa ako asok, masorigi mo na. Igal akera mo na siya, binasok ka na mo na mga itawa. Na inuwi kera ka, nagwa ka sa ako. Tiga ka na ubi, tinaway. Miya ka sa pula ko patagawin, nani mo po. Ito nga sa amin, napuasap man na, ayam yung mani po siya. Tiga ka na tanin niya sa iyo, ginagawi at tutulungan. Tinali kami di kunti-kunti sa mata nung ikan bato sa to. Malamang magagada-gada yung di malakato sa padangakapoon raka. Ako pagkakan siya ubigan na pangalimon, nadamong pangalimon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, mga ulit ng Allah. Nadiya, ay hamaanan niya ng yapiyang aluwi tanong. Na benar aja yapiyang aluwi tanong na adi na mapapadal mo na niya makapiyapia. Ipakas surga ka. Kayo man ako pangkata nakakukas surgaan. Oy, pakikagantong ako amanan na surga wallah subhanahu wa ta'ala. So diyan kay akapatay mga urip ng Allah, diyan ipakawala na kanong na mga urip ng Allah. Diyan na batalog palawiyan siyang kay akapatay. Pagnitan ng Allah asyaitan butama na. Oh, si butama na wallah, si butama na wallah. Pamakalunun wallah sa mga mortan ulang-ulang. Sa ayaw maana niya, nagitano ni mga pamagila sa kapipila ginawa. Sa ayaw maana niya na lang-ulang tanong timutimon wala utala ko. Surga na ayaw mana. Na diyan nga dokstan na uniyog ng kaababago. Ami nga babulagar katan ng mga datogo mga bay ay nung tanwiran na baluin wallah sa mga kubayran na sorum bius surga wallah. Baluin wallah sa mga kubayran na kalamala surga datara nga inatanong. Oy, pakasurga wallah. Baluin wallah ang kontak kubayran na serbi surga sa katela bisa kauras. Oy, ilay ako niyo sa banda mapen ang dua tanong. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.